Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are. This is Alan Burgos from the hashtag WalkWidland channel. Welcome to the track record segment of this channel. All right, so welcome and welcome back to our channel. And if you are not yet subscribed, uh, please consider it subscribing. po natin dito, political insights, bike ride. Um, at kung ano-ano pa. Alright? So if you like these topics uh, or content, uh, please consider subscribing. Okay? So without much further ado, isi-share na po natin kung ano yung pag-uusapan natin for today. Okay? So umiinit na po ang politika, no? Umiinit na po ang politika sa ating bayan, bansa. Okay, ito na po, no? Ha? Huh? Kung last time, inanan natin, Pakbakang Duterte, Duterte at Pacquiao. this time around dito sa track record, Pacquiao versus Kusi. Okay, una muna po. Ha? Presidente po ng PDP laban ay si Manny Pacquiao, no? Because of succession, no? Uh, December 2020, okay, nagresign po, no? Nagresign po si Aquilino Pimentel, okay? Apan uh, his resignation, ang nag-assume ng office ay si Pacquiao. So, ibig sabihin po, siya po ang president ng PDP Laban. Okay? Pagkatapos po noon, ay, oh, parang okay naman po, no, ang relationship nila ni Pangulong Duterte. Kaya lang po, uh, may mga statement po kasi si Pacquiao na uh, corrupt daw, uh, magtatayo daw ng mega-prison, Um okay uh, hindi daw siya satisfied sa statement ni Pangulong Duterte sa sa West Philippine Sea something like that no So naasar napikon po yung mga ano mga taga-suporta ni Pangulong Duterte no including uh Alfred uh, including uh Kusi no Kusi si po ay Department Energy Secretary din po no Department of Energy Secretary pero at the same time, vice chairperson or chair, vice chairman ng partido ni Pangulong Duterte. No? Ang chairman po kasi dyan ay si Pangulong Duterte. Okay? So, naglabas po ng resolusyon no? ang side po ni Manny Pacquiao na ini-expel si Kusi, Matibag at, si, at, saka si Naik. No? Expelled po yan at um automatically at saka immediately no all right okay nagulat nga po tayo dahil si ang ini po natin ay si Manny Pacquiao ay ma-expel or maalis sa May 6 uh, sa sa July 16 and 17 na magkakaroon ng national assembly ang PDP Laban Kusi side okay now kung matatandaan po natin si Kusi po ay nagsilbing uh, official ni Gloria Macapagal Arroyo na lakas uh, CMD nung panahon na yon. Pero ngayon, napag-alaman natin na miyembro na po siya ng PDP Laban. So alam niyo na po no. <laughs> okay. So nung mga panahon na unti-unti uh, konti lang naman talaga ang PDP Laban, no, parang lakas din niyan dati na ko lang naman talaga, no. Pero in fairness naman si Manny Pacquiao hindi naman yan original PDP Laban din, di ba? Okay? So parang Pimentel Duterte lang yan at that time eh. Okay. Now, uh, si Kusi ay hindi rin naman original PDP laban yan. Okay? Pero siguro, dahil nga ano, uh, naging ano yan, vice chairperson ng, uh, ng PDP laban. Okay? So talagang gulo po ito, no? Talagang magkakaalaman po kung sino po ang mananalo dito. Um, tingin ko baka po dumating po yan sa Supreme Court katulad nung nangyari noong 2018 nag i-try na try na patalsikin si Aquilino Pimentel no at that time pero hindi po nila naggawa at uh, sabi po ng COMELEC at saka Supreme Court ang ang nagmamay-ari no O nagmamay-ari ang, ang ang legal faction talaga ng PDP Laban ay yung kay Aquilino Pimentel all right magandang bagay po okay So, hindi rin po natin malaman kung saan po mangyayari ito. No? Abangan po natin sa, sa 16 and 17 kung ano naman po ang gagawin ng Kusi side. No? Pero sabi po, nagsalita na po si Kusi na uh, irrelevant. No, yung, yung irrelevant, naawa siya kay Manny Pacquiao kasi yung mga nag uh, nag advise sa kanya, talagang walang concern sa kanya. Okay? Yung mga ganong bagay, no? So, ayan po ang track record, no? So, Manny Pacquiao po, ang uh, ganda ng ads niya. Ang ganda ng mga jingles niya, no? Tal tingin ko tutuloy ito. no? Kahit anong mangyari, no? Uh, kung sa PDP laman or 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 maalis siya sa PDP laman, tutuloy ito, no? Yung kay Pangulong Duterte naman, no, Vice President, tingin ko tutuloy din 'yan, no? So, pero tingnan po natin, hindi rin po natin masabi kung talagang tutuloy sila. 'Yun lang po ang ating tingin. Okay? All right. So, Paki-comment lang po diyan sa baba no sa sa comment section kung ano po ang inyong pananaw tungkol sa isyung ito no. Um, handa po tayong makinig kung ano po ang gusto ninyong i-topic natin dito sa track record. Pero ang gusto lang po natin ay maging educated tayo so that pagdating ng araw ay maging uh, mapanuri tayo pagdating ng eleksyon. Okay? Si Manny Pacquiao po ay may laban sa August 21 no kay kay Spence. And si Spence po um August 21. So tingin ko uh, mananahimik yan si Manny Pacquiao kasi magfo-focus yan sa laban. Dahil dapat manalo siya no. Pag nanalo siya diyan, uh, tingin ko pagbalik niya dito mag announce yan na tatakbo yan na pangulo ng ng Pilipinas. Okay? So ngayon, talagang uposisyon na mga politiko including Manny Pacquiao, no? including the side of the, of the president no so interesado po diyan uh, magkakahiwalay ba si Sara Duterte at si Pangulong Duterte ng ng partido or ng ng susuportahan kasi sa, uh, may in interview nga po si Sara na ayaw niya po ng ng Duterte Duterte so tignan po natin yan ha? okay so sa mga susunod na na topic natin ayan din po ang ating i-discuss okay so Kaibigan, sa ka ba pabor? Kay pakyaw o kay Kusi? Pakitype, uh, paki type naman dyan sa comment section. Okay? Para malaman naman po na. So, uh, so hanggang dito na lang po, mga kaibigan. No? um uh, maraming maraming salamat po sa pagsuporta. Maraming salamat po sa 2,100 Uh, 60 or 170 na 2170 uh ano na po tayo row 2 2200 sana po makuha natin yan within the week 2007 uh, 2200 okay sana makuha po natin yan maraming maraming salamat po no so hanggang dito na lang po mga kaibigan uh hopefully uh nanonood kayo hanggang dito no hanggang dito sa video na ito oh hanggang dito sa portion ng video na ito no maraming maraming salamat god bless po sa inyo at mabuhay po kayo